Hindi pa man tuluyang nakaka-recover mula sa pagkakaospital ang dalawang anak ni Nene noong nakaraang taon, namomroblema na naman siya ngayon matapos silang dapuan muli ng sakit. 3 days na po akong nilalagnat na dire-diretso po yung lagnat ko, hindi po ako, hindi po bumababa yung lagnat ko, tas yung anak ko ganun din po. Para malaman ang sanhi ng lagnat, minabuti na niyang magpa-check up. Sinuri ang kanyang dugo at sumailalim siya sa x-ray at iba pang mga test. Pero tila nabunutan siya ng tinik matapos malamang wala pala siyang babayaran. Naka-avail po kami ng libreng laboratory po, yung complete CBC, yung urinalysis, x-ray po. Before po kasi mag-end po nitong year na 2025, na-confine na naman po yung dalawang anak ko po doon. Libre po lahat, wala po kaming binayaran, lumabas po kami zero balance. Ano po, sobrang laking tulong po talaga sa lalo't lalo na po kapag yung walang-wala ka pong pera. Ang kalusugan ng Pangasinense, isa sa mga tinututukan ngayon ng Administrasyong Gico. Katunayan, 14 na mga ospital na sa probinsya ang nagpapatupad ng zero billing sa mga basic ward accommodation. Approach natin talaga to to solve yung mga pangangailangan ng kababayan. For me, these are the things that are important to alleviate poverty. Yung strike mo, kalusugan unang-una. Isa ito sa mga hakbang ng pamahalaang panlalawigan para mas lalo pang mapabuti ang kalusugan ng mga Pangasinense. Samantala, 4,000 barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay service point officer at children with disabilities naman mula sa ika-4 at ika-5 distrito ng Pangasinan ang nakatanggap ng libreng serbisyong medikal. Kasabay nitong pamamahagi rin ng social amelioration incentive. Ang dami siyang ginagawa, mga beach na balo, natutulungan nila, pati yung mga kabataan, saka yung mga matatanda, saka yung mga senior. Maganda po. Ating lalawigan ng Pangasinan, nagpapasalamat kami sa lahat ng serbisyo at sakripisyo ng mga barangay workers. Bahagi ito ng programang Serbisyong Ang Galing na layong palakasin ang sektor ng kalusugan sa probinsya. Jose Robert Inventor, RNG News.